Makalipas ang halos tatlong oras na pagbiyay, narating namin ang lugar na ito. Mga ka kung bago nyo lang na-follow ang video ng ito, huwag mong kalimutang i-likes, comment at i-share ang Facebook page at pag-subscribe na rin ng aking YouTube channel. Halo na imidya, narating namin ang Masjid Kuba. Panibagong video, panibagong araw. Makalipas ang halos tatlong oras na biyahe, narating namin ang lugar na ito. Sa lugar na ito, dito natin makikita ang Masjid Kuba at Bali Dumiritso na kami sa ablution area. Dito ka maglilinis ng iyong sarili sa pamamagitan ng pagwa. Okay. Makalipas ang ilang minuto ay tapos na kami at handa ng papasok sa Masjid Kuba. Habang kami ay naglalakad, lubapit sa akin ang Saudi local at sinabayin ako na maganda daw at cute ang aking kamera at sabay tanong kung magkano ang aking bili at syempre sinabihan ko naman kung mag Kano ang bili ko Simantala Dito na kami Sa loob ng masjid Cuba Hindi ko na maalala Kung ilang beses Na akong napunta dito Mga ka Johnny Sobrang lawak at sobrang linis ng loob ng Masjid ko. Ang kagandahan dito ay malaya kang makakuha ng larawan o video o pwede kang magpapakuha ng larawan. At syempre, hindi kami nagpapahuli. Nagpakuha din kami ng larawan sa isa't isa. Pagkatapos namin kumuha ng larawan sa isa't isa at malis na kami. Pero ang pinakamalagang ginawa namin dyan ay ang pagdarasal o pagdasal. Kung napapansin ninyo, nasa kalagitnaan pa ng taglamig at medyo malakas pang hangin. Buti na lang at nasuot ko ang aking sweater. Samantala, magbigay tayo ng konting kalaman tungkol sa Masjid Al-Quba. Tara na, let's go! Ayon sa kasaysayan, ito ang pinakaunang masjid sa Islam at pinakawatandang mosque sa buong mundo. Ito ay nakompleto taong 622 CE. Ito ay natagpuan ng isang Islamic prophet na si Muhammad. Pagkatapos ang kanyang paglalakbay galing Mecca papuntang Yathrib o Madina na ngayon. Sa kasalukuyan noong 20th century, ang istruktura ay dinisenyo ng isang arkitekto. Nagustuhan mo ba ang aking kwento? Huwag kalimutang mag-iwan ng mensahe sa comment section ng video ito. Samantala, parang umabot na kami na 30 minuto kung saan ang itinakdang oras ng driver. Kaya minabuti na lang nahanapin ang sasakyan pero syempre kukuha na rin tayo ng mga video. Isa sa mga kasama namin na ibang lahi ang tinunong namin kung nasaan na ba ang bus. Kasi sa dinami-dami ng bus, kailangang maalala mo kung ano ang numero ng bus. Mahirap na, baka makasakay pa tayo sa ibang bus. O siya na, huwag nyo na akong tingnan kung ano ang ginagawa ko. Nagbibidyo lang ako. Siya nga pala mga kajoni, may ibabahagi akong kwento sa inyo. Kasi sa tuwing bumibili kami o nagtatanong sa si mga restaurant o tindahan, ang sagot nila ay puro Indonesian bahasa. Sa makatwid, pagkamalan kaming Indonesian. So ayun lang, wala lang, nagkwento ko lang. Ang dami talagang bas dito, nakakalito na. Nagaharap pa kami. Sa tinatagal ng aming pagbibiyahi nakahanap rin kami ng mga bagong kaibigan. Noong una, halos ayaw magsalita eh. Kaya nung marinig nila na nagsalita kami ng salitang hindi, ayon, ang umpisa, nagsalita na rin sila, naghihindi na rin sila sa amin. Shout out pala doon sa likod ko na ibang lahi na Pakistani at kay Cup Rights and Fishing TV. Mukhang nagkakaintindihan silang dalawa puro tike at atsahe at masla na ilang ang naririnig ko. So guys, kung anong ibig sabihin nun, yung tike is okay at ang atsahe is mabuti at yung masla na ay walang problema. So yun lang, isishare ko lang din sa inyo. Itong mukha ko dito, parang nalilito na ako. Pero okay lang, medyo marami-rami na rin kami dito na magkakasabay at pwedeng magkakasabay din kaming mahuli. Ang layo ng pinarkingan ng bus, mukhang malayo-layo pa ang aming lalakarin. Kasi parang isang oras na yata kaming naglalakad dito. Sige lang, kukuha lang tayo ng mga video dito para may mga halaala tayong babalikan. Ang sarap tingnan ng paligid, sobrang maaliwalas sa mata kahit umagang umaga ay nakakawala ng antok. Ayon, nakita ko na pala ang bus at pumasok na kami at hinahanap ko na ang aking upuan. Ayon, meron na palang naonas sa amin. Yung iba pala ay nag-ayos ng kanilang mga gamit. Hanggang dito na lang mga kajone. Bye bye! Sa susunod na video ay ang pagbisita namin sa Masjid Nabawi at ang pagkikita ng isa sa dati naming katrabaho dito sa Riyadh.